Hello? Kumare? Wen? Ala, hindi ka pa rin magaling mag-Ilocano? Tagalog kami na ito eh. Tagalog, Isuna. Tagalog. Oh, kumusta nga eh? Hindi, kami nakita ko yung ano mo, yung post mo dyan sa Facebook na ibagbaga mo dyan. Lagi ka namang nagreklamo. Anong ibagbaga mo na hindi umanay yung inted nilang tulong sa inyo? Bakit mano kami nang binigay nila? 8,000. Oh, bakit agkurkurang nga eh? Naku, kumari. Dapat gamin, isardang mo na ang magsugal. Kasi kung member ka naman ng 4-piece, tapos yung mga binibigay sa inyo kad, isugsugal mo naman, kidi magkurang talaga yan. Tapos nakita ko yung balasang mo na nagpariban nung nakarang buwan na may binigay sa inyo na kwarta. Oo. Pati nga rin yung pinos ng kimot mo na feeling blessed. Sabi niyang ganun na may bago to siyang cellphone na ginatangkit. Binigay pala yan ng gobyerno, yung pera niyo na tinulong sa inyo. Paano hindi magkukurang? Yung binibigay sa inyo na tulong kung ganyan. Anak ka naman kasi ng anak, kumari. Huwag ka kasing kayang ng kayang pagka kinalbit ka ng asawa mo. Isang kalbit ka lang kasi, kumari, kaya ganyan. Nagkaanak to ng madami. Ang swerte-swerte nyo nga rod, kumari, takwa. Dati intad nilang tulong sa inyo, pati yung mga relief goods. Mano nga beses na kayo na inikkan. Oo, balik sila ng balik dyan sa bahay nyo. Si kami, kumari, hindi pa na kami binibigyan. Lagi nilang nilalabasan yung balay namin eh. Pag solicit naman, lagi naman silang nagsusolicit. Pero kung relief goods naman, hindi nila kami, nilalabasan lang nila kami na parang hindi nila kami nakikita. Pero pag solicit na, nakikita nila kami. Maumuma na rin ako, kumari nga eh, oo. At saka, kumari, haan kayo nga magreklamo na na marigrigat kayo dahil sa gobyerno ngayon. Bakit mayaman ba kayo noon? Noon, hindi naman kayo mayaman, marigrigat din naman kayo. Kasi nakita kiyang post mo dyan sa Facebook. Akala mo naman kung sino kang political analyst, kumari na ang galing-galing mong Oo, natatawa nga ako, kumari, sa iyo. Diyos ko. Kasi nung January ba yon, yung pumutok ang bulkang Taal, para kang volcanologist, kung akala mo, kung alam na alam mo ang mga nangyayari sa bulkan, ganon. Tapos ngayon naman, na may corona, akala mo kung sino kang virologist, na alam mo yung bakterya, pus ka ng pus. Tapos ngayon, ang presidente, ang inaano mo ngayon na ang dami mong post about dyan sa political. Akala mo naman political analyst ka, kumari. Ba't nag-iiba-iba ang mo? Ang profesyon mo? Makapakatawa ka naman, kumari. Win, kumari, natatawa talaga ako sa'yo. Kaya nga kita, kumari, kasi kahit ganyan ang ugali mo, natatawa ako, kaya kumari pa rin kita. Ang tagal ko nang gustong i-block ka, kumari, unfriend, pero sabi ko, ay katuwaan lang naman, kasi natatawa talaga ako sa mga post mo. Oo. Di ba, pag may yung NBA, yung sa basketball, post ka ng post, akala mo kung sino kang sports analyst din, pag ganun. Tapos pag may bagyo, kung makapost ka dyan sa akala mo kung sino kang, weather analyst. Natatawa nga ako sa'yo, kumari, kung ano ba yan. Hindi ka naman nag-aaral noon. Oh, tapos yung post ka ng post na reklamo kayo ng reklamo na hindi na natatapos ang quarantine. Paanong hindi natatapos hindi naman kayo nagtatal na dyan. Rawar naman kayo ng rawar. Mauma ako sa iyo, kumari, ay naapo. Kung namumuryot ka nang nag-uuray dyan sa balay nyo, di ko Pwede mo namang sublatan yung mga, mga nurse.
Ay, ayaw mo palang mag-stay dyan sa bahay mo, edi ikaw ang mag-duty doon sa ospital kung gusto mo. Oh, pati yung mga kagawad dyan, mga tanod, edi ikaw muna ang sumublat, kumari, na magbantay dyan sa wangalan, kung ano. Kasi reklamo ka naman kasi ng reklamo sa mga post mo dyan sa Facebook. Natatawa talaga ako sa iyo. Ay na, kumari, ang sarap mong isagusagunot kung okay lang talaga. O kumari, pag umuwi ako ng Pangasinan, pwede bang isagunot kita kahit konti lang, kumari? Gusto talaga kitang isagunot. Oo, kasi natutuwa ako sa'yo, kumari. Makapakatawa ka nga talaga. Tapos ang lakas-lakas pa ng loob mo na ang puskol talaga ng rupa mo, kumari. Hindi kasi, di ba, lagi ka namang nagpupus ng naiimas na si Danyo. Milk tea ka nga noon ng milk tea. Yung mga anak mo, kung maka-milk tea dati, pus sila ng pus ng milk tea. Tapos ngayon, para kayong sinong agbibisin na, reklamo ng reklamo na wala pa yung relief goods nyo, ganyan. Natatawa talaga ako sa iyo, kumari. Oo, kumari, huwag ka talagang palapalastog ngayon kasi pare-pareho lang kayong dilatang sida. Akala mo naman kung sino kayong ngayon na baknang, di ba? Sardinas din naman ang inuulam nyo ngayon. Kung hindi sardinas, laki me. Oo, kumare. Nakita ko kasi yung pinost mo sa Facebook nung isang araw na feeling blessed, sinabawan ang ulam kung kunam idta, kumare. Tapos yung isang araw naman, adobo. Yung isang araw, gulay, ganyan. Di ba sardinas lang naman yun? Sardinas na sinabawan, sardinas na adobo, tsaka may gulay. Pare-pareho pa naman yun, kumare, kung makasao ka naman. Ang salap mo talagang tugtog talaga, kumare. Oo. O lagi ko ding nakita yung mga selfie nyo. Selfie ka ng selfie na nakamas. Ano ba yan, kumare? Hindi naman yan passion na Akala mo naman kung sino kang proud na nakamas dyan na nagpo-post na selfie ng selfie. Nauuma na nga ako sa'yo, kumare. Minsan pag nakikita ko yung picture mo, nagdudulok talaga ako. Oo, parang gusto kong magsarwa, ganon. Kasi yung mukha mo nasusuya na talaga ako, pero friend talaga kita. Kumari pa rin kita, hindi kita ma-unfriend kasi nga, ikaw minsan ang nagpapasaya sa buhay ko. Yung mga katangahan na pinupos mo dyan. Kahit ngayon na sinasabihan kitang tanga, friend pa rin tayo. Oo, kumari, natatawa talaga ako sa'yo. Kasi alam mo ba, kapag naboboring ako dito sa abroad, lagi kong binabalikan yung mga post mo, ang dami mong kaaway sa Facebook. Ang sarap magbasa ng mga sinasabi mo dyan sa Facebook, yung mga kaaway mo. Minsan, kumari, wala ka naman ng kaaway ngayon, maghanap ka naman ng kaaway mo, tapos i-post mo ulit sa Facebook. Ang sarap kasing magbasa. Pag naboboring ako, binabasa ko yung mga post mo dyan sa Facebook. Oo, ay na, maghanap ka na naman, anang kalaban mo na naman. Ilabas mo na naman ang rugit ng buhay nila, gano'n. Lahat ng mga alam mong kabulastugan at sa buhay nila, yung mga kalaban mo, kaaway mo, i-post mo lang sa Facebook, kumari, kasi natatawa kami na nagbabasa. No? O siya, sige na nga Rod, kumari. Oo, basta post ka lang ng post, ha. Ang mga mga reklamo mo sa buhay. Baka romangay ang biyag ninyo. Baka dyan kayo yumaman, kumari. Malay mo, bigla kayong yayaman dahil sa mga post mong ganyan, yung mga reklamo mo sa buhay. O, sige nga Rod, kumari. O, sige.